our second meeting number is the number 4. Official draw result for July 5, 2024 at 5 p.m. draw are the numbers 16 and 4. Exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Lester Armacho, nagsasabi ng PCS ko, yung humulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for July 5, 2024 fighting draw are 16-4 exact order. 16-4 exact order. Loto, PCS o Loto. Araw-araw, let's play Loto, PCS o Loto. Buhay ginhawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Loto, PCS o Loto. Araw-araw, let's play Loto, PCS o Loto. PCS o Loto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan.